Chino! Opa. At nagbabalik na si Kim Chino para isalba ang relasyon niyong delikado dahil sa simpleng tampo. Mahal, balik Chinitox na tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, ibibigay ko sa iyo ang lunas, no? Ang lunas sa tampo. Ito yung 3 lunas sa tampo na talaga nga namang dahilan ng inyong pagkakagulo ng jowa mo. Ito na mahal, recap na tayo. Sabi ko, una, kapag nagkakatampuhan dapat alamin ang dahilan. Ito na yung sinasabi natin na hindi lahat ng tampo ay pare-pareho ng weight o ng bigat. May simpleng tampo na pwedeng kaya or pwede o kayang gamutin ng sorry. Pero meron na mga tampo na kung saan talaga nga namang grabe ang iyong pagkakasala. Diba? Kasi mahalagang alamin yung dahilan, yung rason, kung gaano kabigat para alam mo yung treatment. At maiwasan yung paulit-ulit na cycle ng pagtatampo. Kasi ang ending kapag ganon sinasabi ko sa'yo, kapag nagtampuhan dapat magkwentuhan. Mga pinapabasa ng mga tao dito sa akin. Pero anyway, mahal, balik na tayo. Knowing the root cause is already a prevention para maging healthy ang relationship nyo. Pangalawa naman, sabi ko kanina, kapag nagtatampo, dapat huwag sabayan ng pride. Oo. Ibaba mo na ang lahat, isama mo ang pride. Diba? Kaya mo nga lunukin yung ibang bagay pride mo, ayaw mo lunukin. Hindi, kapag binaba mo yung pride, dapat definitely may isa dapat magre-reach out. Hindi pwedeng yung pareho kayo mataas. Dapat may iibabaw, may bababa. ng pride para talaga nga namang maginhawa at maganda ang hagod ng inyong relasyon. At mahal, ang pangatlo't panghuli, kapag nagtatampuhan, dapat solusyonan. Ito na nga alam mo na yung problema, alam mo na yung dahilan kung bakit nagtampo, umaksyon ka na. Bumawi ka na, lambingin mo na, yakapin mo, halikan mo o kung ano yung gusto niyang makuha. Gawin mo na yung lahat para makiliti. Diba? Gawin mo na lahat kung ano yung makakakuha ng kiliti ng partner mo. Kasi ikaw yung nagkulang, diba? At mas mahalaga ang inyong relasyon kesa dyan sa pride at ego mo. Kaya as early as tampo, mapamaliit o malaki yan, gawan mo na ng aksyon. Diba? Ang sarap kaya. Ang sarap mag-cuddle after ng inyong tampuhan. Diba? Iba yung gigil, iba yung init, iba yung yakapan, iba yung halikan. Diba? From LQ, at ang akin lang naman mahal, sinasabi ko dito, wag mo nang palalain yung tampo, nakakapagod mag back to zero. Imagine niyo masisira yung relasyon yung binild for months, for years dahil lang sa tampo kapag isinantabi o talaga nga namang inignore. So, magba-back to zero ka na naman yan kapag nasira. Gusto mo ba makipag-date na naman sa ibang tao? Makipag-tanungan ka na naman kung anong paborito niyang pagkain? Diba? Sayang Do not let your ego and at the same time datampo ruin your relationship. Kasi ganyan yung nangyari sa relasyon ni Kim Chino sa ex niya. Lahat na lang tungkol sa akin, lahat na lang ikinare-relapse ni Kim Chino. Kapag talaga maulan talagang nalulungkot ako. Huy! Hindi, akin lang naman mahal, alagaan nyo ang relasyon nyo. Kasi sayang. Parang si Kim Chino, sinayang. Anyway, mahal. Maraming salamat sa pakikinig. Happy Monday at may bagyo. Oo, mag-ingat kayo lahat. At syempre, makakasama nyo pa rin naman ako bukas sana.
Then 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Susunod na po si na Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatili na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1